Madi napapakalaman Andres at ang buram karami daw. Ay, Dimsay, ino kas na tigar-garaw mao? He? Awan tumangat ka niyang titrabaho. Well, install ko na Andres. Isuno kas dengan dati trabaho. Ipakita mo ita na partak ka kas kada nagagit. Gusto mo yung bagal baak. Kasano ka may promote no kas na tigar-garaw mao? Dapat nagpakitang gilas ka. Kaya atin na, sipa lang jibus ko na. Napartaho tayo may promote. Gusto na yung puto. Oh, solve. Ayos. Nagawis na pwede bar dyan. Hindi tayo ka ng mga daw. Dinaw. Diyan yun karuba. Silig lang niya balat. Pwede mo pantay damdam ha. Oo, namalpas na ito. Wagar dyan eh. Garamit ak ti primoy. Kaya Dimsay, tintido matan na eh. Na napartak. Sige. Oh, kaya sa mga na eh. Sakbarat po yun. Palaban tayo man tisto pa ka naman ah. Oh, ginasan niya. Yeah, boy. Talaga. Ay, nabungala na yun. Sos. Hindi maing kukat po ito. Andres, pang manok titi daw. Siyam, nabilang kuwatan. Wow! Katang magkaraw pa ah. Ba't yung pinasukat ang mumaw? Di mo mo dim sige. Tansyami tirata nga tao. Ano kailangan timikro ata. Nice. Yeah, boy. Natadulagi ng muyon na yan. Tatakan yung tanay, ito may salpak ko ato yun. Malpas ko ti frame nan na eh. Walang ating lansan. Ano eh. Dinalpas ko to yun, Andres. Mabalay nato eh. Natin eh. Sige. Inayadan mo ta. Magnak ka. Nakan tulad tagal. Natagba mo ti sakak niya, pay. Andres, ato pa yun eh. Mabal mo ng pin eh. Kasi Kasi ati ito lang din sa'yo, nagpartang ang kaya, sikat at baka pala na eh. Ipagkaskarag tiptay. Po. marami pa rin ni may isa. Kitam? Sige ito na doon. Pascal. Kanto mo kan, kapo pa, surkel. Yung damatay yung putlo daw, yung atindog. Diba? Andres, nasusuruan mo kista. Kasusuwak? Kinapong ko, natangkanor. Natawid mo ya. Una. Siyempre, tinapong mo, dapat na dati mamanam. Sila nyo naman ang kinapong mo. Ito nagtitig. Kitam, tamo lagayam. Yung baka damagaw na natin, nagmanaan na. Pak, naman ang kanapong mau. Siyempre, agi sa ni Kuana ah. Agi lakwak pa yung ortidagan. Pag si kabaak, naman na dagam. Siyak, damot, kaso, paano mo nakapaso? Yung lagi ni Dimsing, di ka pagpasalamat kinapong mo, tayo ka nakapasaw. Lumorno ka day, tapos magtitipunan, aging bundok po ka day. Aging bundok nga bagbagamit Andres. Kat nung tupay nga yun, kasi tayo nakapasumo lang. Kung naman ito ni Dimsing, di pa nakarami ti bundok. Grabe ka maging marunong to ng Andres. Api si ka, di ka marunong. Yung lagi ni Dimsing, apay marunong yati Android na Andres. Api silpong ka ng Android. Andres ka ako naman. Adumit tungtong yun kaysa mauburayo. Sayang lang di, pamirindak kanya yun. Kating mo kami na eh, sawa-saw. Ang dapat na nakabuha pa natin tid na na eh. Daman tinakayasak ito yun Andres na eh. Alay mo, may salpak mo. Kasi ito man ako dun siya eh, partang agaraw. Buyahin ako pa lang, agtigtig ka pa na. Woy. Oo na ito.
Wakas na tigar-garaw mo din sa'yo. Wala, umabot tayo di makatawan pa. Magiging penal pa sa tao. Amok. Ano lang ako ate yun. Madi na papakalaman ng Andres at ang buram jarami daw. Ay, Dimsay, no kas na tigar-garaw mo. He, awan tumangat ka niyang titrabaho. Well, install ko na Andres. Isuno kas dengan dati trabaho ipakita mo ita na partak ka kas kada nagagit. Gusto mo yung bagal baak. Kasano ka may promote no kas na tigar-garaw mo. Dapat nagpakitang gilas ka. Kaya ito na, sipak lang jibus ko na. Napartaho pa may promote. Ay na Dimsay, tultulalong ito magiging doon mga tao. Sumipsit na di amo da, tapos may promote da. Kaya makasjay. Kasano ka danak mo, lado na dyan namin dam. Di ka babahin. Ang babay na tan Andres. Pinapos ko ang trupa tatan. 2025 mapain ka pa ilang. Kiso ah. So ti panalaw mo, laki gamot tayo. Di ako masuruan. Kung naimit nga paninindi ka matan Dimsay, tama amak. Ay baak, starami daw. Agkaanak-kan. Suruan to matatawag balbaliwin. Andres, baga lang ito pasyatan na. Tanapartaksyon na bungak nang. Tidamag Dimsay, buman ng harudan. Madi pa Andres, batik may bumak nang. Amo tumanggap kanya naman na trabaho. Ikaw ang talaga tumanggap ka na ma. Kasama ta plano. Ba't nang naragas? Kahit kung napartak bumak ng Andres, kaso mo tumanggap kanya trabaho. Kasano daw nga tanggapin Dimsay? Madimit mawawatan tabagbagam. Tsaka ti kay mo pa nga posisyon, boss. Alangan sukata magad di boss, dahil simula tinawan trabaho. Ang tumanggap tiwala yung kanyat bakay. Isyak, dati warak sarili. Kapisado ko na eh. Sus, Mariusay. Bak, malim kang katungtungan natin, mapirdi na taulam. Wala amin, dati mga perdi ulo ko. Tuloy takit natin eh, salpak mamamin natin eh. Yung si Manlati, makikita mo kay kaasi lang ang tao. Kanay ka Rob. Kanan. Iya, nagtitinulong tayo para tayo, papapasta natin. Yawa mo natin na eh. Okay. Ito, bangir, may duwat pa eh, duwat pa. Oo, ta. Madamdaman tayo sa salam. Nakataw. Oo, may sabit tao eh. Kurang kayo na talaga. Ang kuhang kayo pa itikawain namdama. Tuwa ta. Bitin na tao eh. Oo, nay. Kaya ta. Pukpok. Okay, ayos ka ba? Maganda maganda lumampas din. Lang lakay ragada eh. Nay, nalbawon na eh. Nakaluto na di Banjana eh. Tira magito yung lumampas lang na pintas mo view na. Yay! Bangking na. Naparparay. Ay, ko nagpansungan, Brad. Siyempre kasi dapat iwat-wat, ibagbagay.